to my channel! Nandito kami ngayon sa Puerto del Sol. So look guys, meron pa welcome drink sa amin. So very nice, thank you. Itong buko juice, fresh na fresh. At itong kit pack, ang laman ay mask, sanitizer, alcohol, sabon, shampoo, yan. Thank you. Dito ay hindi sila pwedeng mag-accept talaga ng walang medical certificate. Napaka higpit nila sa panahon na to. So para sa kasiguraduhan, para maging safe lahat, staff, guests, at lahat na. So yun guys, kung di ka pa subscriber, mag-subscribe ka na and ring the notification bell para updated ka sa aking mga videos. So guys, lika, tingnan natin itong front pa lang nila. Yan, dito sa circle. So makikita ninyo na yung ganda na kanilang logo, yung pangalan nila. So very nice. At ang linis ng kanilang lugar. So ngayon, wala pa silang spa, massage, or anything na makakapag-touch daw ng skin. Bawal pa sa ngayon. So ito yung garden nila. Ang ganda. Devotional prayer to Our Lady of Guadalupe. May mansion 1 to 12 this way. Ang ganda. So nakaka-amaze din yung lugar. Walang tao. So dahil napakahigpit nila, so kailangan talagang may medical certificate. Sa ngayon, ang kanilang swimming pool hanggang 10 o'clock lang ng gabi. So dati, yung normal nila pag may dinner by side of beach. Pero sa ngayon, wala pa. Sa restaurant na lang tayo. Ito yung body and foot massage nila. Pero sa ngayon, wala pa. Hindi pa nila allowed. So guys, dito na kami sa area na to dahil so tama-tama na sa harapan lang namin ng swimming pool. Hindi na kami lalayo pa. So, ang swimming pool, ang hahanapin ko yung fit lang sa hindi ako marunong mag-swimming. So for sure, pang malalim, 5 feet or and then ito, 4 feet. Siguro doon, 3 feet. So doon ako. What? So guys, malakas ang alon. So hindi natin na mag-swimming sa beach. Guys, amazing! Yung mga cactus nila. So guys, pumunta na tayo muna dito sa area na to dahil mga plantitos, mga plantitas. Wow, giant cactus. Okay, oh. Ang laki ng cactus, guys. Ganda. Ginagawa mo. Pwede rin mag-swimming, so doon na lang sa lugar na mababaw. So yun guys, pupunta na tayo ngayon sa aming room. So let's go! So galing ako sa beach, puno ng buhangin ng aking mga paa. Diba, maghuga para hindi naman magkabuhangin ng aming room. So here we are. So number 47. Tomorrow for sure. So yun guys, naka-ready na ang aking outfit para maligo dito sa beach. So kagabi, kami sa swimming pool ngayon guys. Dito naman kami ngayon. So we try. Okay, malakas ang hangin pero mababaw lang, low tide kasi. Kaya masarap maglangoy-langoy. Ginagawa mo. What? What are you doing? Sumusaksakin ko nga lang mo, ha? Will you please repeat it? 5 minutes later.
guys, ito yung aming pinag-stayan. So, ituro ko kayo. So, yun. Meron lang ditong table or dining para pagkakain ko, coffee. Yan. Ang tawag dito sa mga room na to ay Sitio Amore. So, may 2 queen bed dito sa baba. Pasensya na guys, dahil lukot-lukot na dahil nahiga na namin kanina. Meron silang pag-giveaway or pasunod. Tissue. Yan. Then, sanitizer. Mask. Sabon. Yan. At shampoo. Yun ang laman nito. Kung ilan yung naka-check-in dito, so may tigi-tigisang ganito. May table on the center. Then, lampshade. Ref, and then TV, naka-signal naman siya, naka-aircon, and mayroon silang cabinet on this side. Ayan. And then, so yun guys, ito naman yung tower room. Tingnan natin. So, maganda, pati yung wall niya. Komportable, malaki. And then, punta tayo ngayon sa second floor. Then ito, may stair. Ang kagandahan, hindi siya madulas yung stair. Ang ganda ng abstract. Welcome sa second floor. So, mayroon din ditong 2 bed and then pa-extra kami ng isa. So, ito yung terrace, guys. Para paglabas mo, matatanaw mo na yung beach. So, ito rin, pagdungaw mo dito, swimming pool na and beside is beach. So, look guys, yun yung beach. Ang ganda. So, ito, ang tawag dito ay Sitio Amore. Itong mga, ano na to, mga rooms. So, ang ganda dahil coffee or drinks, mag-drinks lang. Tingnan natin yung shower room nila dito. And then yan, konting accent lang sa TV nila. Ito, maganda. May lampshade, merong relax chair over there, cabinet. Ayun, malaki rin. At guys, meron silang bathtub. Yan dito. Wow. So lahat yan, merong bathtub. Ganda, malaki din. So sulit na sulit itong book namin ng room. Sulit. So ito yung babalikan din namin ng some other months. So, para madala ko rin yung aming ibang friends and family. So recommended tong Puerto del Sol. So guys, that's it. It's time na para kami ay mag-check out. Kung nagustuhan nyo ang aming video, like, share, and comment na rin kayo dyan sa baba. So congratulations sa nanalo sa nakaraan kong video. But stay tuned lang kayo dyan guys dahil meron pa kaming next video sa Lighthouse at sa Bolinao Falls. Thank you for watching. Keep safe everyone and bye-bye! Today is November 14, 2020, Saturday, 11:28 a.m. So, punta tayo sa nakaraan kong video. And then, ang mga nag-comments, 1,299. Copy natin yung link. Then, paste natin yung link. Filter duplicate user. Then, check filter comments based on a specific text. Then, hashtag Bolinao Floating Restaurant. So, ang total unique commenters ay 365. So, let's start right now. Okay, may nanalo na. Congratulations, Mario Kunan. So, tama ang kanyang hashtag Bolinao Floating Restaurant. Congratulations sa iyo, Mario Kunan. Mag-comment ka lang sa page ng Enlin's Bake Shop para alam namin kung saan ipadadala ang 3,000 pesos. Congratulations, Marilu Kunan.